Rehabilitasyon ng nasirang seawall sa bahagi ng Bunuan, Binloc, Dagupan City, ininspeksyon bilang paghahanda sa epekto ng bagyong si Nando. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Ininspeksyon ng pamahalaang panlungsod ng Dagupan ang rehabilitasyon ng seawall sa bahagi ng Bunuan, Binloc matapos masira ng mga nagdaang bagyo noong nakaraang taon. Bahagi ito ng paghahanda at katiyakan sa kaligtasan at proteksyon ng naturang seawall kontra pagbaha at storm surge sa mga residenteng nakatira malapit sa baybayin, lalo ngayong binabantayan ng posibleng maidulot ng bagyong Nando. Kamakailan, sinimulan ang konstruksyon sa nasirang bahagi at inaasahang matatapos agad para mapakinabangan ng publiko. Samantala, ang nasira din na slope protection sa bahagi naman ng Tondaligan Beach ay dinisenyo muli at ginamitan ng sheet piles ayon sa nauna ng pahayag ng DPWH Region 1. Matatandaan ang nasabing baywalk ay naapektuhan at nasira ng sunod-sunod na bagyong tumama sa Northern Luzon noong nakaraang taon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.